Ano, may exhibition pa. Hello. Ayun nga, ang lakas ng ulan. Mga kasinag, good morning. Isang pagpalang araw po. Ngayon pala mga kasinag, ikalawang beses na itong pagbayani ng Team Lakas. Ayan o. Nag-uumpisa naman sila mga kasinag para matapos na itong bahay ni Ate Arian. Kasi naawa na sila sa akin. Kaya nagpapasalamat ako sa aking mga kagrupo. Ayan, si Tio Mando. Yan. Dito naman si Kuya Iking, si Kuya Ding. Ayan. Hello. Ang irit ka na. Tapos ito si Kuya Melvin. Ngayon mga kasinag, habang trabaho nila yan na didingdingan itong palibot ng bahay. Ayan, nadingdingan pa yan. Tapos dito mga kasinag, didingdingan pa ito. Kami naman ni Kuya Melvin, mag-aasintada kami nito. Yung sa deposito ng CR, lilimasan namin yan. Kasi nung nagparaulan, nagbagyo, napuno ng tubig. Dati wala naman tubig yan. O ngayon nagkatubig, kaya lilimasan namin yan mga kasinag. Yan naman rarabahuhin namin ni Kuya Melvin. Ang wala pa lang ngayon si Kuya Barok at si Kuya Jimmy. Wala pa, baka maya mga kasinag dumating yan. May ginawa lang daw kaya. Kaya nagpapasalamat ako ng marami sa aking mga kagrupo. Kararating lang ni Kuya Barok, ayan o. Kararating lang, isa lang ko lang mga kasinag, kumpleto na kami. Matapos lang ito, itong palibot ng bahay na yung mga kasinag, pati yung surungan na yan, malagyan ng pinto, bintana yan, matapos lagyan ngayong araw na ito. Kasi yung sintadahan namin, hindi naman matatapos yun, yung lalagyan ng deposito. Hindi namin matapos yung mga sinag. Kasi kailangan mo ng asintadahan yung patigasin bago floringan at lagyan ng bowl. Ayan, basta matapos lang itong mga sinag. Ito, direkta na yan, direkta. Ayan o, ito. Ito ang trabaho ko na nakaraan. Sila naman dito. Naghalo na pala kami ng simento mga kasinag. Gagamitin namin dun. May dala ko dito, may dala. Medyo mapurol nga lang. Pwede na ito, magitlian lang. Ikala namin ang tubig para masintadahan na yan. Yung simento namin niluluto-luto na namin yan. Maya-maya, iba natin yan. Kulang ang gatong kaya. Kulang ang gatong. Lugaw nga Ayan, dinidingdigan na nila mga kasinag. Kaya panday na nila. Ayan pala si Ate Arian. Daming laman mga kasinag. Daming tubig. Baka sakaling may dalag dito. May plato pa, may kutsara, ay may kayamanan pala dito. Ay makakahukay tayo dito. May plato talaga May plato, kikita na yung kayamanan. Ayan May kutsara. Baka ginto yan. Hinulog na yan. Grabe ang plato pala ni Arian. Daibi lang. Yun lang. Daibi lang Ito na ang kayamanan May kutsara pa Ababaw na. Mga kasinag, natapos na Wala ng tubig. Yan natapos na namin. Magpuputol naman si Melvin ng bakal na gagamitin namin pag asintada. Yun magpuputol na si Melvin. Yung iba naman busy sa pagdingding ito. Ito, yan. Ano? Okay. Baba. Pababa, da please. Anas pa di? Anas pa lang? Pababa ang Ayan. Tiko kaya yung kahoy. Tiko yung kahoy. Eh.
Ditris tadi, ditris. Ya rabot. Alaba na kaya niyo, may suklong na kaya. Ini pa rin, mataduma naman ano eh. Mataduma muna ini puro. Ditris. Ay, ko dito. Sabi ko na sa'yo mo na kung magkarapintiro ka, may hiltir ka. Bakit? Bakit yun? Ang trabaho ba ito yun? Ang trabaho mo? Ayan. Ayan. Oh, tama yan. Lagyan mo mga balagbag. Ano? Ayan. Na-division na ng mga kasinag. Oh. Nalagyan ng division. Ano? Hindi rin mo ako. Ipon. Walang tambo mo ninyo. Pwede, halaba. Hawakan mo ito. Yun ito. Pwede nang magpuno man tayo. Pwede na naman magpuno. May kabilya ng naputol. May na, kaya ng simento. May nahalot na. Mga kasinag, atanghali na. Ayan na oh. Nasintadahan ng mga kasinag. Pero grabing putik sa loob. Ayan. Papatigas-tigasin namin yan para maasintadahan na pataas kasi naubos naman yung ano eh, hinalo. Ayan na. Ayan na. Ayan, nadingdingan ng mga kasinag. Yung 2 kwarto, nadingdingan ha. Ayan oh. Nakita na? Oh, di ba oh. Tapos na. Wala ka lang balagbag, babalagbagan na lang yan. Yung ano na yan. Ayan. Tapos lalagyan na lang yung surungan, yung ano yan sa taas na yan. Tapos doon sa kabila, lalagyan pa yan. Tapos yun na lang ang dingdingan doon. Lalagyan lang ng bintana, pintuan. Hindi pala biro mga kasinag. Napakahirap din pala magtayo ng bahay. Hindi pala mabibigla. Napakahirap talaga. Kaya dapat talaga utay-utay lang. Ayan na sila oh. Mga sinag, kakatapos lang namin malanghalian. Trabaho na naman. Katitila din lang ng ulan. Binat-banata ng ulanin kami mga kasinag. Ito na yung pinapanday namin no. Ayan. Umulan, umulan, umulan. Ayan mga kasinag, si Lotario. Nahay ka nga. Tirahin naman namin itong mga kasinag. Trabahuhin naman namin. Yun, hindi agad tubig. Ayan o. Kunti lang ang tubig. Banata na ulit namin itong mga kasinag para matapos na ito. Maghahalo na ulit kami. Ayan, nag-ready na kami ng buhangin. 4, sobra ang isa. Anom? Ayan. 5, ayan, 6. Ayan. Yung sabi kang mayos din. Imperatrice. Bulon tang masunta. Kita pa rin yung simento. Ito ang maso namin. Ha? Magayon yan pula. Magaling tumagas. Original yan yan. Pinaka po yan. Yan ang mga pinadala sa akin ni Munang. Mahal yan. Ganyan, 300 nga, deliver na hanggang sa bahay. Mahal yan ka. Pula. Siyempre sa maurang ka. Yan. Turing kang siya. Bakal na. Mahal yan. Pula. Pula. Ano? Ini ba ko yung puso lang? Pag nagpubo na yung mali, sarap ang diwa.
Obrero man yan. Obrero pa yung tinigil. Kaya ubin pa yan, mataas ka pa dyan pa rin. Sa 4 na taon, meron kang gawin na birthday. Dua man. Silong. Dua. Silong taon may sarong man sa birthday. Silong birthday. Di siya 30 anyos pa lang. Sira pa lang siya. Mataas pa dyan pa rin baro. Ito lang hindi nadidinig ng mga sinag yung lugar na ito, tapos yun. Yung taas na yun, tapos itong taas. Tapos pintuan na lang, yung mga bintana. Ayan, sa susunod naman yan mga kasinag. Nakita nyo naman. Ayan o. Okay. Hindi muna namin mga kasinag, dinaho ng bintana. Hindi muna namin, tawag ito, kinat ito. Bintana kasi ito. Wala pa kasing kahoy mga kasinag. Kasi yung inorderan ko ng kahoy nung nakaraan, hindi nakuha mga kasinag dun sa kabila. Ilang araw ako nagparantay, walang kahoy na dumating. Kaya kaninang umaga, yung inaalagaan ko lupa sa Rawis yan, kinuha namin kanina yan. Tapos yung kahoy na yan, buti na lang mga kasinag, may ganyan dun. Kahit medyo maliit-liit siyang nagamit namin dito. Sa masusunod, nag-order naman ulit ako. Kay Kuya Barok ako nag-order. Yung gagamitin natin sa kusina mga kasinag, tapos yun dyan sa may CR. Hindi naman kayang tapusin ito ng Team Lakas ngayon mga kasinag. Kasi ang paggawa ng bahay kasi mga kasinag, hindi biro, hindi makukuha sa biglaan. Kailangan utay-utay talaga mga kasinag. Kaya nagpapasalamat ako sa aking grupo na tinulungan ulit ako. Pangalawang beses na ito mga kasinag sa pagbayanin nila sa akin. Kaya nagpapasalamat ako ng marami mga kasinag. Ayan nga, trabaho nila yung nasintadahan yung sa may CR. Tapos yan, idiningdingan na nga nila nakita nyo naman mga kasinag. Kasi kung titignan natin mga kasinag, napakasimple lang nito. Napakadali lang kung titignan natin, napakadali. Pero napakahirap gawin mga kasinag. Hindi basta palang paggagawa ng bahay. Kaya nagpapasalamat talaga ako ng marami sa aking mga grupo. Pag nalagyan ng bintana ay doon mga kasinag, tapos pintuan, tapos dito sa gilid na ito, ayan, may bintana pa yan dyan, kaso hindi pa nalagyan ng mga yung mga nawag nito, yung kawayan. Kaya hindi naman kayang tapusin mga kasinag. Ayan ayan. Ito na may loob ng mga kasinag yung 2 kwarto. Ayan, ayan. Tapos yung likod, ito na yung likod. Ayan mga kasinag yung likod niyan. Yung isusuyab na lang dito. Kaya nagpakortip ako mga kasinag ng kahoy, gawa ng yung kusina nila dito, yung gagamitin sa kusina nila. Kulang pa kasi yung mga kahoy. Mga sinag, hinuula na kami. Buti na lang may bubong na. Ayan trabaho dito, ayan. Naabutan ng ulan, nilagyan na lang ng trapal. Tumutulo na hanggang loob Ayan nga, lakas ng ulan. Buti lang mga kasinag, may bubong na. Ayos. Mando, smile. Hindi. Smile. Tapos mas pukaw pa na si semento.
Yan si Mason Poseidon. Yan yung mga sinag, oh. Poseidon yung jacket niya. Tapos yung likod niya may nakadrawing na pating. Tamang-tama sa iya. Sok na sok sa kuyan niya. Lasok. Gasok. Pag pinunot. Yan. Sa idon mo. Ano mo na nga na mga Aliwan mo ang mga kugong-kugong yan. Mga tinik-tinik kaya yan eh. Ngay kais. layasan ko ni din yan indo. Si notaryo kaya ay si kuyan, si Franz, yung nag-ayo. Nakakamay mo kaya ako eh, King. O hindi talaga kakaari oh. Kamu na. Nahabol na lang yan sa kuyan. Halo tapos pag Pati ang pag flooring. pag-touring ken. Wala na yan. Itong hukay na yan dati mga kasinag, yung hinukay yan, hampus tao yan, lampas tao. Ngayon, nagkabagyo, hindi natagalan itong hindi trinabaho. Kaya yung mga lupa doon sa gilid na tibag, nag-ano dyan sa gitna, kaya yan oh, Paman dyan, nagputik mga kasinag yan. Inapakan ni Tio Mando, yan putik yan. Naglagay lang si Tio Mando ng ano, hollow block sa ilalim, tapos tabla para may patungan siya. Kuling na padi. Kasi malalim yung putik Kasi eh. mo padi nakatuto ko. Ay na yan dyan. Yan mo ka bisa ng lapati ho. Ibaw. Yan po. Yan, urang talaga. Yan mo na. Yan, may exhibition pa. Sala. Oh. Sala. Laog. Baliktad yung ano, hollow block. Si Dako. Tama. Parehas lang. Madaya. Parehas lang wala. Bayo ning ko yan. Kabilya. Eh bayo ning kabilya bagan ko yan oh gurit. Sala, ang kirada mo, duman mo iinot ang kuyan, hollow blocks. Duman sa Doon sa ano, Duman sa para magsakam dun sa kabila. Tambay. Sakam. Para sumakam dun sa ano. Hindi na pasakam mo nung sarong. Dun. Bantay lang manidyo. Hindi, sasakam yan dun sa ano block. Sakam yan. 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 Yan, sa dami natin purman niya ito eh. Hindi. O yan, okay na yan. Huwag na natin putol. Ano iba pa? Saro. Pag kuya, ni isog mo na naman dumaan tangan nila na magputol. Maurag talaga nga. Kapag dumaan ito. Magkarabaw ito. Kalkagi duman. Ako, pag manapaling na idol sa imong hollow blocks, kakaid kong aki, yung iduduhol ko. Dali oh, Daw. sakto. Matibay na talaga si Kuya Iking. Yun na, kanina pa ding halo. Yun! Ano ang banat dyan? Oh. Ganyan maglalagay ng halo. Kinakamay. Si Madi magsabi si Madi. Henry, kita magaspan. Mashoot ka kay tuti yung sarong hollow block. Yan ang mga hapiha pa lang. Sa kabilya. Kaya baga. Ngayon dumanggalang mga takip sa puro. Yan, oh, sa pasok mo na yan. Yun, swak na swak. Yan, oh. Dali na baga. Ako pala sumpay pipanado dan no. Ayan mga kasinag, hanggang dyan na lang muna yan. Asa susunod. Yung anong banat dyan, oh. Yan ang tirada dyan. Magpapahalap ka pa. Eh, sangawan na nga yan. Sangaw yan. Wala ganan man yan. Flooring yan. Ay, flooring yan. Hanggang dyan na lang yung mga kasinag. Sa susunod, pag tumigas na yan, saka yan puploringan sa ibabaw. Patigasin muna natin yung mga sinag bago natin lagyan ng flooring sa ibabaw. Paranok pa nga pala yan kaya. Sobrado na nga bagaw. Adaw. Nagbarahan sa pa. Dua ay saro.
Maurag talaga si Kuya Ricky. Oo, talo yung di kutsara. Kamay pa lang matibay eh. Ano? Sabi pang maurap ko yan oh. Mumuro-muro lang yun eh. Dahil kita ning garawadan ha. Ay mayo. Mga kasinag, tapos na. Ayan o. Pero wala pang takip yan. Pag tubigas na yan tatakipan mga kasinag. Tapos inaayos na lang ng mga kasama ko yung ibang ano. Ayan. Nilinis-linis na. Inaayos nila yung mga gagamitin pa. Sa susunod. Ayan. Tama na muna mga kasinag. Hapon na rin naman. Salamat sa aking team. Salamat sa Team Lakas. Tulungan naman tayo mga kasinag. Ayan na yun ang trabaho. Kita nyo naman. Ito hindi pa nalagyan yan. Pintuan, bintana, tapos yung sa kabila, yung kusina. Kasi kulang na kulang yung kahoy mga kasinag. Kasi yung inorderan ko ng kahoy, hindi nakapagkorte. Kaya sa susunod, kaya ang inorderan ko ng kahoy yan, si Kuya Barok na lang mga kasinag ang inorderan ko. At siya na lang daw ang makorte ng kahoy. Kasi napakahirap hanap ng magkukorte ng kahoy mga kasinag. Kaya yung nakausap ko nakaraan, hindi man daw nakuha yung mga kinorte. Ando pa, sabi, Iraya, kung tawagin. Sa susunod na linggo, abangan nyo. Kasi kinausap ko na si Ate Arian na baka pwede yung grupo naman nila ang magtrabaho. Kasi guardian si Ate Arian mga kasinag. Sabi ko, kausapin yung mga guardians na kung sino sa kanila ang pwedeng gumawa dito. Baka ma-challenge naman sila mga kasinag. Sa ginawa namin ito, sa pagbayani kay Ate Arian, baka ma-challenge naman ang guardians na tulungan din si Ate Arian na bayanihan siya para matapos na ito mga kasinag, itong bahay niya. Ang gagawin na lang man dito mga kasinag, ito, pintuan, bintana, yung kusina, tapos yung flooring, yung CR, yun na lang man mga gagawin mga kasinag. Basta kukumplituhin ko muna mga kasinag ang kahoy na gagamitin dito para sa pagbayani ng kanyang grupo sa susunod na linggo. Abangan nyo mga kasinag. Mga kasinag, merienda muna tayo. Ayan o, sampurado. Ayan, ayan mga kasama ko. Merienda muna kami. Mainit pa.